Hello, good morning mga unami na akong bisita karon nga pangmalakasang visitor from gikan na siya sa Korea. So ako napalit is chicken o kuan. Aray, ano ang sago ko sayang. Oh, gitu. Mukhang kanda, Marimar. Manok ng na. Yes. Manok Bisaya langga. Worth of the 300 ang hiwa. Okay. Shout out imo mga kuan dira langga, mga palangga. Shoutout sa akong mga followers dyan, sa akong mga subscriber. Thank you so much sa inyong pag-subscribe. Nana ko'y 108 subscribers sa akong YouTube channel. Yan, thank you so much. 108 akong subscriber. I hope nga madungagan pa na siya og 5,000 dayon. Akong viewers 1338 na po siya. Thank you so much. Ani naman? Ring mga anta ring. Sige. Pagputos-putos og tag 20 nga ginamos ring. Oh, Kay soroy na ako. silupin pin. Inunsa may mo ikasturya nimo gabi nga. Wala makaganahan sa imong gigugma. Ay, naray. Hindi rin ako na So ayan, masarap-sarap po yung ulam Let's natin. ba, halam. Na TL. TL ni Uy. Hindi, ang ilok. Ay, basa. Pasensya Naligo kasi. na ko din sa wakamara, walay liga. Alang, kagikan pa ba ako nag-duty sa barangay hall. Naglimpyo ko dito, ito nagalit. Malagay na ako dito, anong uban. Pero nalimpyohan ko na ako siya. Wala dito, katunay part niya nga, wala na ako siya na mupan ba. Weh. Kaya dalit na ako kayon sa oras na. Weh. Uy, kuya Rebecca, ay shout out ini Ian Dungog no ka. Mayroon ba siya mimi? Basta magmukbang no gani ka? Mukhaon na lang pugog ahat. Ano sila ko ano eh. Pulaan good. Adam, Yan, kuya yun. hi, Ginoo. Ano si TL? TL ni Marian Rivera. Radam, nak pa man ada. Manok ba? Madal na. Di ba sumkaw na na? So, mainom na lang kog tubig para mawala ang akong Kabalo mo kita kung kauban. Oo. Gool po siya. mag-oil siya kaya wala siya gidoa siyang uyam. Kinsi ka dam. Ano may kasturya ni mo? Wala akong mga stories. Daghang salamat kaayo sa tanang mga nag-subscribe ug nag-view sa akong video nga joke ra. Chadon ta tug na siya introduction dili ko kabalo nga buhat. Na, kasayon anak. Kana kay laptop. Di man akong laptop wing kinahanglan ko to ko biong. Ang sa ingon ni Sir Apps, basta naadoy tubig sa planggana, isulod na daw ang kuan. Laptop, wala na, nanakay ko ah. Pwede sa washing? Langaw eh. Parang kayo din ah. Fresh tayo si mami karong panahon na no. Kuha na ba? Ano? Prispas bulad. Pambi ako mga tao dito di ay barangay. Wala mo din nangulit may seta na. Nama? Hindi pa sila kayo di open maghapon Domingo. Nama, kung August ay. o di ka ka-score karon. Gusto ba? Gusto ba?
Basta ikaw to nilaag dako, biing dako ba? Ay, mapag kang si Ap. Kasi siya tumadang, ipatulog na ka. Ayan, sir. Ha? Wala. Ay, karon, naday mo, agay, naday mo, aray. Naday mo yung mga ka. Kuha na. Naday mo yung ka. Agoy. Naamoy mga katrayduran. Kung dili, manggod. Hindi lang kanak sila nga. Dili man si Madam ikagawad ko ya kay naraman mo silang balay kagabi ko nag Ano mo, laag na nag-disco. Hama, hama. awa ming agay ginoo ko eh. Isang doon. Lami ka sa guys. Halang lang. At least ma-feel ni mong hagahalang siya kaysa sigo ra ka. Asa naman ilami nga ka nang maghalang o maghapdos. Wala ko ganyan. Pang shout out dira ang mga idol. Shout out sa ako mga followers sa TikTok, si World Clyde Istokoning, Wari69. Yan, si Sir Berlan, Sir Benson, Sir Upsjan, DM, Yan dungog di ay. Mang Juan, Kasi pwede ha. yan. Sa akong igsoon diya sa Kidnon, sa akong uyuan diya sa Daba, si Tio Dodo, sa Tio July, Tio Marjorie, sa akong aga po, si Yan. Asa nga yan. Kamang sa Tio. Gaga po ng Juan. Yan, sa akong mga pagumangkon diya nga mga dalagan na shoutout sa inyo diya mga pamangkin. Sa akong magulang sa Bohol, sa kuyaan, sa Kamigin, sa Tigagaw na sa Cagayan, mga gagaw na ko diya Milo, Meow, Joanne, Wilson sa Pasig, La Jeannie. Okay. Unsa na yan? Kalabasa? Okra. Ang tawag ito? Kamatis. Ay, makapirate yung daron. Ako nagsawa sa anak yun. Mag-live yung mga ito ko. Okay, pag-live. Ha? Yeah. Wait lang. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat at tayo po. Luwas na dama. Ano mo, out na mi ha. Salamat kayo. God bless everyone. Salamat ha. Please don't forget. Thank you. Salamat kayo.